Lo. Guys, so ngayon itatry natin yung nakita ko sa TikTok. Ito po siya. Kung nakita nyo din po yan, let's try. Punta po tayo sa kusina. Bang! So nandito na po tayo sa kusina. Tingnan muna natin yung ref namin. Ito po siya. Ayan. So may itlog po tayo. Kuha pa tayo. Bang! Ayan po siya. So sabi daw po niya dun, kukuha daw po tayo ng itlog. Tapos lagyan po daw natin ng mainit na tubig. Tapos sugar daw, sugar. So let's try. Oh, so nandito na po tayo. Ito po yung baso. Up. Lagyan ko po ng tubig. Lagyan po. So ito na po siya. Ito na po na. So yun po guys, Mr. Basit Papa. Kaya lang po, dagdagan ko po yung tubig. Pinawasan ko po kasi hindi lang po. So ito po siya. Pinapakuha ko po soap. Lagyan po natin daw ng soap to. Wait, ang lalagay ko muna yung itlog. Oh, so yan po siya. Itlog. And soap daw, soap. So ito po siya. Ayan. Lagyan daw po natin ng salt. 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 Oh. And 24 hours. Mamaya na lang po. Like and subscribe. Papakita ko po muna mamaya yung itlog. So, tinago ko na po na siya. Kasi 24 hours daw po yun. Tatakipan ko po. Kukuha po ako ng takip. Ito na lang po yung takip ng baunan. Ito po siya. Oh. So, let's start. Siya. Let's try po siya. Lo. Oh